masaya ang okasyon pag walang inuman. Sarge. Sige po. Abe, abe. Hi. Kararating lang namin. Wow. Kapapagod. Medyo malayo. Ayan. Yan yung resort na pupuntahan namin ngayon. Yung mga kasama namin na yun, no? Yung sasakyan nila jeep. Ayan. Nandito na sila kanina pa. Init. Yo mga guys, good morning and welcome back to our channel. Welcome to Pasko Channel. Deo. At dito tayo ngayon guys sa Lawak, Manawag, Pangasinan, no? Init. Kamotor lang kami, no? Good morning at dito na nga tayo, no, sa Lawak. Dito sa Riverside Resort. Dito na po ba? Yes po. Saan pong place niyo? Doon po malapit kasi may mangga. So, pasok tayo guys.
the good thing is maganda na rin para at least, no, hindi maraming tao. So ang dami nilang pool, mini pool. Hello guys! Ito, may mga Zapatero family. Si Sarge. Si Calvo. Calvo, birthday mo. Good morning again and welcome back. Dito tayo sa Riverside Resort dito sa Lawak, Manawag para i-celebrate yung birthday ng tatlong anak ni Pinsan Dion. Birthday ni anong pangalan nito? Jed. Ayan guys, oh. Si Jumaima, si Jed. Tapos yun, guys, oh. Ayun, yung sanggol na yun, oh. 3 months old. Oh, yun. Siyempre, ang importante, matikpan tong mga handa. Ano to, lumpia? Shanghai. Pangsit, ano ito? Pangsit kanton. Ito. Ay, palabo. Palabo. Yan, oh. Uy, parang pato to, pato. Nakawa kami sa kambing kaya hindi namin pinatay eh. Ang dami-dami na nito. Nagpapantin ko. Hindi kasi kung mayroon yung kambing, hindi naman yung pato. Paano ba yung hayop? Wow. Kaya nga may Ang pato. hayop, ibinigay ng Diyos para may makain ng tao. Alam naman ikaw kain ng hayop. Tama. Hindi na so. Nandito po tayo sa aming resort sa may Lawak, Pangasinan. Ililibot ko po kayo guys. Let's go! Ayan po guys. Punta lang po kayo rito. Marami po kayo makikitang kung ano. Yun. Aso. Guys, tingnan nyo yung aso ito. Sa sobrang taba, nanigas na. Wow. Oh, nandito rin po yung mag-asawa. At ang kanilang mga anak. Kailan kayo kinasal? Oh. Yung, kabastos naman ito, oh. May nangungulangot pa dito.
mas ito yung nakangiti pa. Yan. Oh. Sila yung papa, kamukha ko. Guys, oh. Oh yeah. I don't know. Turn guys, oh. Oh. Dinosaur siya. Pero yung paa, parang manok. Oh, di ba? Ang ganda. Ang galing. Ang galing. Ah, dito pa guys. Meron pa dito. Napakaganda ng lugar namin guys. Punta lang kayo dito. Sa Riverside. Okay, so. Nasobran yata sa gym. Lahat nagbumato lahat. Pati paa. Oy. Tara na guys, punta na kayo dito. Sa Riverside, sa may Lawak, Pangasinan. Guys, tingnan nyo itong mga pamangkin ko. Napakaganda, napakagwapo kagaya ko. Wow! Diba? Isa, oh, yan, oh. Oh. Tingnan nyo ito guys. Ganyan-ganyan lang yan, pero maraming chicks yan. Ganyan yan, talagang, pero parang ganyan yan. Oh, di ba guys, oh? Oh. Guys, kung kailangan nyo ng magiging boyfriend, ito, pwede to. Hindi yung nakaputi yung nakaitim. Expired na yung nakaputi, expired na. Ito rin, no? Ito, pwede na ba sa inyo to? Hindi na yan, basta may 3 million. 3 million, ano yun? 3 million libag. Ano si EJ? Moments later. Warning. Anak mo si Kalbo, sang Jaya Herb, di man nagpuso, akala mo sila, bawal na lang yun. Bawal man. Tinanggal din no? Ibad lang si Kuko, may damit naman. Wala, hindi ko inaano yung mga bata. Pero pag ganyan ata, hindi pwede. Kami. Parang ano yun, child abuse? Child exploitation, ano? Child exploitation. Ha? Child exploitation. Oh, child exploitation. One hour later. So yung nga yung nangyari guys, no, sa amin is it is a disaster. Dahil yun nga, umulan bigla. So anyway, nag-enjoy naman tayo, no, lalong-lalo na yung mga bata. At kahit na umuulan is nag-swimming or nagbababad sa swimming pool.
So hanggang dito na lang guys, no? At maraming salamat sa pagsuporta na palaging andyan kayo na nanonood ng mga video na ina-upload natin. So stay safe palagi tayo at see you sa ating susunod na kabanata. God bless.